Yes! Hello mga kabarya! Welcome to my channel! Nandito na naman si MJ1 para magbigay ng informasyon pagdating sa mga coins. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please click subscribe at pakiclick na yung bell notification para lagi po kayo updated pag may mga bagong upload. So, bago yan mga kabarya, shoutout po muna tayo saglit kay Pinoy Cuisine Recipe, The Dreamers TV, Bibo's Vlog, and Moment of Romance. So, pwede nyo pong bisitahin ang kanilang mga vlogs. So, it's all about kitchen, coins, plant, and Moment of Romance is all about story. So, kung kayo mahilig kayo mga kabarya sa mga story or ano man dyan, pwede nyo tignan ang kanilang mga channel. So, ang pag-usapan natin mga kabarya ay it's all about 20 pesos. Bakit nga ba tumaas ang value ng 20 pesos? At alam nyo bang nag-trending ng husto ang 20 pesos na ito? So, ano nga ba ang meron dito sa 20 pesos na ito at bakit binibili? So, ang pag-uusapan natin mga kabarya at bakit siya binibili, ang value niya, kung magkano nga ba ang value ng 20 pesos na ito. At kung meron kayong mga ganitong coins mga kabarya na 20 pesos, panoorin nyo na itong video na ito at marami kayong matututunan kung magkano nga ba ang talagang value ng 20 pesos na ito. Ang pag-uusapan natin ng value nito ay ang year 2019 at yung year 2020 na 20 pesos coin. So, kapag meron kayo nito mga kabarya, pag-uusapan natin dito sa video na ito. So, isishare ko na rin yung features sa mga hindi pa nakakaalam. Ishare ko na rin po mga kabarya kung ano nga ba ang meron dito sa 20 pesos na ito. So, ito yung 20 pesos mga kabarya. So, yung obverse niya. So, dito nakalagay yung Manuel L. Quezon, Republika ng Pilipinas, at yung year mark na tinatawag, or mint mark, micro dots, and micro text. So, yung reverse naman mga kabarya, dito nakalagay yung nilad. So, ito yung nilad na tinatawag, yung halaman, at saka yung BSP logo. Dito rin po nakalagay yung Malacanang Palace, micro dots, micro text. At saka ang material nito mga kabarya, ito po ay plated steel na tinatawag. Then yung plating, nickel. Then bronze. So yung outer ring po niya mga kabarya. So yung coin edge mga kabarya, dito po sa bandang side ng coin na to, ay nakalagay po dito ang BSP. So letter BSP po yon. Then, yung edge thickness niya mga kabarya is 2.05 mm. Diameter, 30.0 mm. At yung weight ng coin na ito mga kabarya ay 11.5 gram. So, ayan na mga kabarya, ang pag-uusapan na natin ngayon ay ang mint mark ng coin. So, alam nyo ba mga kabarya na ang mint mark ang mahalagang kwento dito sa video na to? So, sasabihin ko kung bakit at anong meron sa mint mark. So, yung mint mark na tinatawag mga kabarya dito sa bandang baba, kung makikita nyo yung nabilugan ng puti, yun po yung tinatawag na mint mark. So, yung year na 2019, yan po yung tinatawag na lower mint mark. So, kung may mga ganitong coin kayo mga kabarya, ay nabenta po dati yan ng 1,000 up. So, pag-usapan natin mamaya mga kabarya kung bakit. So, ito naman, yung 20 pesos na ito. Ito naman mga kabarya, yung lower mint mark na 2020. So, yung mga yan mga kabarya ay mahalaga po yan sa 20 pesos na ito. So, yung mga coin collector po may mga hinahanap silang mint. So, lower mint or upper mint. So, pag-uusapan natin yan mga kabarya kung magkano ang mga value ng mint ng 20 pesos. So, kapag error coin mga kabarya, automatic may value ang 20 pesos nyo. So, titignan nyo na lang mga kabarya kung ano yung pwedeng maging value ng 20 pesos natin. Pwede nyo pong ipa-auction yan mga kabarya kapag error coin ang hawak nyong coin. So, kahit anong coin yan mga kabarya, kung error yung hawak nyo, may value po yan mga kabarya. So, ito na mga kabarya yung 20 pesos naman na isa. Ito naman yung 2020 na upper mint. So, kung makikita nyo,
mas mataas yung mint ng 20 pesos na ito. So, yung 2020, dalawa ang mint. So, lower mint at upper mint. So, kung may ganito kayong coin mga kabarya, may value daw po yan sa mga coin collector. Pero kung magkano at kung paano yung may bebenta, alamin natin sa video na ito mga kabarya. So, ayan, pag-uusapan na natin yung mga value po ng coin natin. So, ito na mga kabarya yung estimated selling price ng 20 pesos ngayon. So, yung upper mint mga kabarya, may nag-post sa eBay ng coin na ito. So, ito po yung 2020 Philippine 20 peso NGC Bimetallic NGC coin uncirculated. So, uncirculated po yung coin na binibenta niya. Then, yung mint rise error. So, kung titignan nyo mga kabarya, ito po yung tinatawag na upper mint. So, kung may mga ganitong coin kayo mga kabarya, ay ang nagiging value niya sa eBay or binibenta po siya sa eBay ng 3,921. So, yan po yung upper mint mga kabarya. So, next naman po natin. So, eto naman, isa ring upper mint din mga kabarya. So, 2020, Philippine 20 peso NGC, Bimetallic NGC coin, uncirculated din po. So, hindi pa siya nagagasgas or hindi pa nagsisirculate. So, eto po ay nasa 1,385 po ang estimated selling price ng 20 pesos na ito. So, yan po yung nagiging value niya sa eBay po. So, depende rin po kasi yan mga kabarya kung ano ba yung meron dun sa coin na hinahanap. So, kung error pa to or kung ano mang meron sa coin na ito po. Pero, pag-uusapan natin kung ano ba yung dapat nating malaman pagdating sa 20 pesos na ito mamaya. So, ito naman yung lower mint mga kabarya. Next na natin. So, yung lower mint na year 2019, ang naging value nito dito sa eBay or binibenta po siya sa eBay ng 1,777 or kung sa dollar ay nasa $34. So, ayan yung nagiging value mga kabarya ng mga upper mint, lower mint at mga year 2019 at 2020. So, kung may mga ganitong coin kayo mga kabarya, ay naibebenta pala ng ganong presyo. Pero bago yan mga kabarya, ito ang sasabihin ko sa inyong mga kabarya pagdating sa 20 pesos na ito. Pero bago yan mga kabarya, ang sasabihin ko pala pagdating sa coin na ito, ay nagkaroon po ng memo or advisory pagdating sa 20 pesos na ito ay dahil nagkalat ang bentahan ng 20 pesos. So, ano nga ba yung advisory na yun mga kabarya? Mismong BSP po ang nagbigay ng advisory pagdating po sa 20 pesos na ito. So, isishare ko na lang mga kabarya sa inyo kung ano yung advisory na shinare or binigay ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, basahin ko na lang. Republic Advisory, hinimok ng BSP ang publiko na maging mapanuri sa pakipagtransaksyon sa mga online buyers o sellers na mga perang papel o bagong barya. Mag-ingat sa mga nagsasabi na bibili sila ng 20 peso coins online sa mataas na halaga. Ang 20 peso coin na ito mga kabarya, yung New Generation Currency or NGC Circulation Coins ay inilabas sa publiko simula noong Disyembre 2019. Ito ay legal tender at maaring magamit at pambayad sa araw-araw na transaksyon. So, ayan mga kabarya, naglabas ang BSP dahil para malaman po natin na ang 20 peso na ito ay ginagamit po ito natin araw-araw or pambili natin ng pagkain natin ng same value. Pero kung ang coin natin kasi ay error coin or di kay ito po ay rare na tinatawag, binibili po kasi ng mga coin collector. At may naglabas din po kasi ng bentahan ng brilliant uncirculated.
Wala pa daw pong nilalabas ang BSP na brilliant uncirculated na coin ng 20 pesos. So, naglabas na sila ng advisory para malaman ng publiko na wala pang nilabas na pang koleksyon ang 20 pesos. Pero dahil na rin po sa mga coin collector or mga gustong mag-collect ng mga barya ng year 2019 ay tumaas ang value. Pero yun sa 2019 kasi mga kabarya, ito ay nagkaroon talaga ng value sa mga ibang coin collector dahil kinokollect talaga nila isa-isa yung mga coins. So, nagkaroon siya ng mataas na value dahil may nag-post na bibili siya ng 20 pesos na 2019. So, yun, naglabasan na ang mga 2019 na coin. So, naglabasan, nagtaasan ang value. Ngayon, naglabas na ng advisory ang BSP na wala pa pong brilliant uncirculated ang 20 pesos. So, maraming salamat mga kabarya sa mga hindi pa nakasubscribe. Mag-subscribe na mga kabarya. So, please click subscribe. Then, pakiclick na lang yung bell notification para lagi kayong updated kung may mga bagong uploads. So, ingat po tayo lagi mga kabarya. And God bless po sa ating lahat. Bye!